And tanggalin muna natin tong keyboard. Okay. Hi, it's Brian here, and today I've got something na makakatulong sa pagbago sa paraan kung paano natin harapin ang mga problema sa brownout o power outage dito sa Pilipinas. Kaya may tanong ako sa'yo. Sawang-sawa ka na bang ma-disconnect sa gitna ng importanteng virtual meeting mo dahil biglang nagka-brownout? O matagal mo na bang iniisip kung paano mawawala ang stress sa mga scheduled power interruptions at siguruhin laging may kuryente? O baka naman naghahanap ka ng paraan para mag-enjoy sa mga outdoor adventures mo nang walang problema sa kuryente kapag low-bat ang mga gadget natin. O kaya naman baka naiisip mo na sana may paraan para maiwasan ang mga problemang ito. Kung nakaka-relate ka dito, then ang BLUETTI EB3A portable power station na ito ay para sa'yo. Pero bago natin buksan itong power station, guys, alam niyo ba kung gaano ka-hassle ang mga power outages o yung brownout nga dito sa Pilipinas? Pwedeng idulot ito ng bagyo o sakuna, mga sirang poste at kable ng kuryente, and those scheduled power interruptions. Now imagine having to say goodbye sa mga hassle na ito, yung mga nabanggit ko, at magkapagtrabaho mula sa bahay as maybe a virtual assistant tulad ko, o baka isang business professional or entrepreneur tulad ko rin, na hindi naiistorbo. Parang hirap, ano? Pero huwag kang aayaw dahil may sagot tayo dyan. At sa video na to, malalaman natin kung paano itong power station ay makakapagbigay solusyon sa mga problema mo sa brownout at paano ito makakapagbigay ng electrifying good vibes sa buhay mo. But before we dive into unboxing this beast, just a few things to keep in mind lang. Una sa lahat, huwag kalimutan, basahin at sundin ang user manual mula sa manufacturer. Meron nito sa loob. Para saan? Para sa tamang pag-setup, paggamit at pangangalaga ng ating power station. Ngayon, para sa mga momshies at popshies, importante ito. Siguruhin malayo sa mga maliliit na mga bata at mga alagang hayop natin kung meron ang power station na to at mga accessories na kasama nito. Kasi may mga parts dito na maaaring delikado sa kanila at walang may gusto ng aksidente, di po ba? Siguruhin din na may tamang espasyo o space itong ating power station paglalagyan nito. Gamitin ito sa lugar na may magandang ventilation kumbaga para hindi mag-overheat at laging nasa peak performance ito. Ano pa ba? Avoid water damage. So, kailangan i-secure natin ang power station na ito laban sa kahit anong klaseng moisture, ulan o tubig para maiwasan ang electrical hazards. Gusto natin na laging safe and sound tayo at ang ating paligid. Ito kaibigan, huwag kalimutan ang golden rule. Only connect devices and appliances that match this power station's specifications. So maya-maya lang malalaman natin anong mga specifications nito. And of course, this BLUETTI EB3A portable power station ay isang reliable source ng backup power. Pero hindi ito full-fledged na backup generator po ha. Kaya hindi ito kayang tugunan ng kompletong emergency preparedness plan na pang-2 o hanggang pang-5 araw na backup power supply. Kaya siguruhing i-assess natin, alamin natin ang specific needs base sa anong kayang ibigay ng power station na ito. And last but not the least, take a moment to familiarize yourself with the warranty and support policies provided by the manufacturer, BLUETTI. Kung may mga makakaharap tayong mga problema o may mga tanong tayo, huwag tayong mahiyang magtanong at humingi ng tulong sa tamang mga channels for guidance and assistance. Ito, bubuksan na natin itong BLUETTI EB3A portable power station. So out of the box, you get the EB3A power station mismo, the unit itself, AC power connector, yung MC4 female and male solar panel connector adapter cable, the warranty card, and the user manual. So if you check out the user manual, dito nakalagay ang specs ng power station. So meron itong 268 watt-hour battery, 600 watt inverter, at 200 watt solar input dito. So the BLUETTI EB3A power station may come with a 120 watt or 200 watt solar panel or just the unit itself. Sa akin, unit lang yung kinuha ko. So I got mine from Titan Industrial Hardware dito sa Bacolod City, and you can also get yours through the link in the description of this video. So nagsiship din po sila nationwide, and I believe they offer COD.
Now, ang 600-watt inverter nito ay tamang-tama lang para sa mga gadgets at maliliit na mga appliances. So, napaka-basic lang. Meron itong screen, tatlong power buttons, isa for the DC, one for AC, and one for the emergency light. So, it has 2 AC outlets, merong fuse breaker switch, merong itong C14 na electrical socket na match dito sa C13. Okay, na power plug. Ito. Okay. So, meron itong fast charging capability at pwedeng i-adjust ang charging speed gamit ang BLUETTI app. So, mamaya papakita ko kung sa inyo yung app na ginagamit para dito. So, meron itong exhaust. Ayan. Exhaust fan. So, meron itong cooling system. So, dito sa gilid meron tayong solar charging connector. Okay, para sa solar panel. Like I said, if you want to buy this item to come with a solar panel, or maybe later on, gusto mong bumili separately, depende sa'yo, no? So, dito mo i-connect dito sa gilid. So, merong ilang seconds na, I think, I don't know, maybe 30 or 60 seconds na mamamatay yung screen lang bilang indicator, maybe to save power or what. Ito yung nakaset na talaga. So, if you want to switch it back on, or to turn the screen back on, just press any of the buttons dito sa itong tatlong buttons na to. Now, since it's a pure sine wave inverter, para mas madaling intindihin, alam mo yung minsan nangyayari na nag-flicker yung ilaw sa bahay natin. No, patay sindi or yung naglo-low voltage. Yung minsan nakakasira ng computer o mga gadgets natin o yung mga appliances natin sa bahay. Well, this inverter makes sure that that doesn't happen. So, kaya-kaya nitong magbigay ng 600 watts na steady na power o kuryente para sa mga devices mo, which is great for things like laptops, TVs, or other small appliances or charging your gadgets. So, yung 1,200 watt na surge naman, parang parang extra boost. So, kaya nitong magbigay ng extra boost ng up to 1,200 watts na parang may dagdag na, power sa mga devices na nangangailangan ng extra na boost para makapag-start o gumana o umandar. Tulad ng, yung mga maliliit lang talaga, especially yung mga heating devices. For example, ayun siguro mga maliliit na air fryers or yung coffee makers, yung water heater, yung mga ganun. Mga power tools din pala. Pero saglit lang. Okay? So, ang malupit nito, gusto ko dito sa BLUETTI EB3A ay yung UPS capability po nito. So, ibig sabihin lang ay kaya nito makapagbigay ng continuous power sa mga gadget o small appliances na nakakonect dito kahit may brownout pa. You don't have to worry about losing an online project you've been working on o maputol yung movie marathon mo o ang tuluyang malobat ang mga gadget mo dahil laging handa at ang power station na ito para siguruhin tuloy ang kasiyahan natin. This has a lithium iron phosphate battery. So, nakagandahan dito, sabi ko nga, UPS siya. So, kahit naka-plug siya, pwedeng naka-plug to palagi while connecting like devices like your computer or your laptop. Kahit yung modem, yun pinagagamitan ko nito. So, tuloy-tuloy lang yung wala siyang uninterrupted nga, UPS nga. So, kahit mag-brown out bigla, dahil nakakonect dito, matik na hindi napuputol yung power connection, yung kuryente. So, as far as connecting the mobile app dito sa EB3A, napakasimple lang. So, number 1, mag-download ng app. Siguro yung na-install mo ang BLUETTI mobile app sa smartphone mo o tablet. Pwedeng hanapin ito sa App Store, Google Play Store para sa Android devices o App Store para sa iOS devices. Number 2, turn on your EB3A. Siyempre, press mo lang to to turn it on. Currently, it's fully charged. So, siguro yung naka-on ang BLUETTI power station po natin. And number 3, i-activate ang Bluetooth sa mobile device natin. So, make sure naka-on ang Bluetooth function sa smartphone o tablet po natin. You can usually find this in your device's settings. Number 4, launch the BLUETTI app. You will be prompted na mag-log in o mag-register ng account kung hindi mo pa ito nagawa. So, sundan lang ang mga instructions sa screen para sa account setup o login. In my case, I just select offline mode. Meron option na offline mode lang. Search for nearby devices. So, click mo lang yung search for nearby devices at magsisimulang mag-scan ito para hanapin ang mga malapit na BLUETTI power stations. So, siguro yung malapit ang EB3A mo sa smartphone o tablet mo. Then, number 5, connect to your power station. So, dito sa app, makikita mo ang option na kumonek sa BLUETTI power station natin. So, this option can be named connect device or something similar. So, select mo lang
yung connect. Pair with your EB3A. So pag lumabas na ang EB3A mo sa list ng mga available devices, select mo lang ito para ma-establish ang Bluetooth connection. Konektado na at ready na ang BLUETTI mobile app mo. So kapag successful ang pairing, makikita sa BLUETTI app mo na konektado na itong device mo mismo at pwede mo na itong makontrol. So pwede mong gamitin na nga para mag-monitor ng status ng power station mo, i-control ang mga settings nito at mag-receive ng mga notifications. So sige, subukan na lang natin, try natin yung electric fan. So, on natin yung power station natin. Ayan. So, ito yung electric fan nakasaksak na dito. So, on lang natin yung AC. So, ito. Ayan. Kung nakikita natin, naka-green light na po at naka-indicate na dito sa screen na naka-AC na po siya. So, panda rin natin yung electric fan. Ayan. Okay. So, ewan ko kung naririnig pa rin ang lakas ng hangin. So, nakaset lang sila, number 1 lang siguro. Oops. Yan, kung nakikita natin, ito yung output. So, ito yung wattage ng electric fan po natin. Nasa 44, 45, ganyan. Kung titignan natin yung electric fan, saan ba dito? Wait lang. Yun. Dito pala. Dito sa ilalim, wait. 65 watts. Okay. So, kung nakikita natin, naka-on pa rin yung electric fan natin. Na-off lang yung screen. Sabi ko kanina, mayroong 30-second or 1 minute na, na on-screen display time. Pero kung gusto nating ibalik yung screen, just press any of the buttons. Halimbawa ito. Ayan. So, makikita natin, nasa 40, 49, 50. Ano na to Ayan, ito naka-full power na. So number 3 na yung electric fan natin. So nasa 53 yung output. So tandaan natin yung device po natin, yung EB3A power station natin, BLUETTI, ay merong 600 watts na capacity. So kaya nitong makapag-handle ng hanggang 600 watts. So sabi ko kanina, meron itong 1,200 watts na, na surge na sa app lang natin ma-activate. So, ibig sabihin, merong extra boost pag gagamitan natin ng mga heating devices. Halimbawa na lang, oven toaster na pasok sa wattage na output na kaya nito. Maliliit na coffee maker, ayan, yung water heater, oven toaster, mga ganyan. Okay? Or kahit yung mga power tools. Yan, mga power tools, pwede. So, dapat i-activate natin yung boost. Okay, gagawin natin. So, off muna natin tong electric fan. Okay. I-connect natin itong AC. So, ito yung ito yung AC power plug. Okay, kung kailangan nyo ng adapter na tulad nito, okay, mga mura lang naman to. Pwede mo itong mabili sa mga hardware. Ayan. Ayan, gaganyan lang. So, depende sa pagsasaksakan mo nito. Kung hindi naman kailangan nito, okay, hindi mo tanggalin mo na. So, ngayon, kasi kanina full charge to, so gumamit tayo ng konting power, ginamitan natin ng electric fan. So, ito, nag-charge. Ito yung input na makikita natin. Ayan. So, nag-charge ito. Makikita naman natin dito. Okay? So, ngayon, pag naka-plug siya, it functions as a UPS. So kahit nakasaksak lang to all the time, as far as I know, UPS nga, okay, pag nag-brown out, pag naka-andar itong electric fan, hindi ma-i-interrupt. So tuloy-tuloy lang. So backup power talaga siya. Ayan, ito nakalagay UPS tsaka AC. Okay? Pag gusto mo makapag-charge ng cellphone, halimbawa, okay, on mo lang tong DC. Ito. Ayan, DC. So pwede itong gamitan ng dalawang USB cables or plugs at isang USB-C. Itong regular USB ports tsaka yung USB-C. Ayan. So meron din itong DC output na 12 volts for tawag dito, cigarette plug, kumbaga. Okay, pwede dito. Ayan. So pwede din itong i-charge sa sasakyan, pwedeng dalhin kahit saan pag nag-picnic tayo or mag-outdoor adventure, ganyan. Meron itong option na makapag-charge ng silent mode lang or turbo charge, mabilis. Okay, pwedeng ganyan. So ito pala yung ito yung emergency light. So on lang natin to. Ayan. Okay. So medyo ito na lang.
Ito yung low light. Ito yung high. At merong SOS. Ayan. Okay. Ayan. Kung gaano katagal pwedeng gamitin to, depende. Okay, again, depende sa sa devices na nakakonect dito, gaano katagal. Okay, hindi natin talaga masasabi. As far as I know, nagamit ko na to for like 1 week sa modem lang, tsaka pag-charge yung mga cellphone, ganyan. So ngayon, nakita mo na ang galing ng BLUETTI EB3A Portable Power Station. Hindi ko pa siya na-maximize talaga. Pero it's a great option for those na nag-work from home, nagnenegosyo sa bahay, na talagang, mahirap na mawala ng kuryente ng matagal, lalo na pag masyadong madalas yung power outage, yung brownout, especially dito sa Pinas, or sa mga parents, halimbawa na may baby sa bahay. Pero ito nga, mas magandang balita, hindi mo na kailangan na maghintay o maghanap ng, sa malalayong lugar pa. Kung nasa Bacolod ka, halimbawa, basta puntahan mo lang ang Titan Industrial Hardware, ando na ang BLUETTI EB3A at meron pang ibang mga models nito. Ito lang yung pinakamaliit, okay? Pinaka-basic lang na kailangan natin sa pang-araw-araw or pag just in case lang. Pero huwag ka ring mag-alala kung nasaan ka man dito sa Pinas. Pwede mo itong makuha online. So just check out the link in the description para sa hassle-free na online shopping experience. So, ano pang hinihintay mo? Get ready to power up your life with the BLUETTI EB3A Portable Power Station. Don't miss out on this game changer, mga kaibigan. So salamat sa pag-join sa atin ngayon. Kita-kits tayo sa susunod na unboxing adventure. Once again, this is Brian at ito ang BLUETTI EB3A Portable Power Station.